balita sa loob at labas ng bansa. Tinagid at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita. Magandang umaga Pilipinas. Ngayon ay Lunes, Abril 6, 2020. Ito ang Agila Balita sa umaga. Ako si Wedge Kujamat sa ulo ng mga balita. Bilang ng mga pasyenteng gumagaling sa COVID-19, nadaragdagan. Transmission ng COVID-19 virus sa grocery, pinabulaanan ng PGH. Extension ng Enhanced Community Quarantine sa bansa dahil sa COVID-19, pinag-aaralan pang mabuti ni Pangulong Rodrigo Duterte kung ipatutupad. Kauna-unahang National Coronavirus Pandemic Tracking System, isa na publiko ng US Centers for Disease Control and Prevention. Balita abroad, 2 patay, 5 sugatan sa France knife attack. At sa ating balitang pambihira, tampok ang kasal ng isang couple sa Michigan na dadaluhan ng cardboard guests. Sa detalye ng mga balita, nadaragdagan ng bilang ng mga COVID patient na gumaling sa bansa. Ayon sa datos ng Department of Health o DOH, umabot na sa 64 ang recoveries. Ito'y matapos madagdag sa bilang ng mga gumaling ang 7 pasyente na gumaling sa virus. Gayunman, umakyat na sa kabuang 3,246 ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Habang nasa 152 naman ang napaulat na nasawi sa naturang virus. Kumakalat sa social media na karamihan ng pasyente nila ay nakakuha raw ng COVID-19 sa mga grocery. Tinawag na fake news ng Philippine General Hospital. Si Agila Jess Madeline Villar-Moratillo sa detalye. Nasa dulot ng COVID-19, bagsak ang turismo at malaki din ang epekto sa remittances ng mga Pinoy. Umapila ang Department of Health sa publiko na suportahan ng mga healthcare workers sa gitna ng laban ng lahat sa COVID-19. Itong apila ng DOH sa publiko sa halip na pandirihan ang mga healthcare workers dahil sa pangambang carrier sila ng virus. Paalala ng DOH sa publiko, ang mga healthcare workers ang nakikipaglaban para maisalba ang buhay ng marami, lalo na ng mga COVID patient. Sa halip na pandirihan, dapat na suportahan umano sila para makabawi sa kanilang pagod, takot at lungkot dahil sa hirap ng kanilang propesyon. Matatandaan na ilang insidente na ng pananakit sa mga healthcare workers ang naitala dahil sa takot ng ilan sa COVID-19. Gaya ng isang insidente sa Sultan Kudarat kung saan isang health worker ang sinabuyan ng bleach habang papasok sa ospital. Madeline Villar-Moratillo, we live in interesting times. Ikinadismaya ni Cabinet Secretary Carlos Nograles ang mga balita ng pang-aabuso sa ilang COVID-19 patients, frontliners at OFWs. Ikinabahala rin ni Nograles ang pagkamatay ng isang driver sa Candelaria, Quezon matapos barilin sa pag-akalang mayroon itong sakay na COVID-19 patient. Nagpabala ito, sino mang mapatutunayang gumagawa ng alinmang uri ng pang-aabuso sa panahon ng COVID-19 ay papatawan ng parusa. Dagdag pa ni Nograles, hindi ito panahon upang matakot, kundi panahon ng pagtutulungan. Hiniling ng Integrated Bar of the Philippines o IBP, Philippine Medical Association at Philippine College of Surgeons sa mga COVID-19 patients at PUIs na voluntaryong i-waive ang confidentiality ng kanilang medical na kondisyon at agad ipabatid sa mga taong nagkaroon sila ng close contact. Sa isang joint statement, sinabi ng 3 organisasyon na hindi absolute ang confidentiality ng medical data ng isang pasyente. Alinsunod nila sa privacy guidelines ng implementasyon ng Philippine Health Information Exchange. Kapag may emergency, maaring i-disclose ang kalagayan ng pasyente kahit walang utos ang korte. Gayon din kung nakasalalay ang kalusugan at kaligtasan ng publiko at kung i-waive ng pasyente ang kanyang karapatan. Nanawagan din ng mga grupo sa DOH, ibahagi ang medical information sa lahat ng concerned na otoridad, institusyon at tao para makapagsagawa ng precautionary at remedial measures.
Nilinaw ng mga grupo na hindi krimen, kasalanan o stigma ang pagiging positibo sa COVID-19. Pero counterproductive anila kung itatago ng mga ito ang kanilang tunay na kondisyon na maaaring maging sanhi para mahawa ang mga frontliners. Mayroon anilang mga umiiral na batas na nag-ootorisa sa pamahalaan na i-lift o bawiin ang confidentiality ng medical condition ng mga COVID-19 patients at PUIs. Patuloy na nadaragdagan ang bilang ng mga Pinoy na naapektuhan ng coronavirus disease o COVID-19 sa ibang bansa. Sa datos ng Department of Foreign Affairs o DFA, hanggang Abril 5, nasa 525 na overseas Filipinos ang kumpirmadong positibo sa COVID-19 sa 33 mga bansa at rehiyon. Sa nasabing bilang, 344 ang patuloy na nagpapagamot sa iba't ibang ospital. Ayon sa DFA, 132 naman ang nakarecover sa nakahawang sakit o na-discharge na sa mga ospital. Aabot naman sa 49 ang bilang ng mga nasawi dahil sa sakit. Sa bahagi ng Asia-Pacific region na italang pinakamaraming confirmed COVID-19 positive na may 215 cases. Sinundan ito ng Europe na may 183 mga kaso, 55 na kaso sa Middle East, habang may 73 kaso naman sa Amerika. Sa kauna-unahang pagkakataon, buhat nang magsimula ang COVID-19 emergency, bumaba ang bilang ng mga critical patients na naitala sa Italia. Ayon kay Civil Protection Service Chief Angelo Borrelli, important moment para sa bansa ang pagbaba ng bilang ng critical patients mula 4,068 pababa ng 3,994. Bukod dito, bumaba rin sa 4% ang bilang ng mga bagong COVID-19 cases na naitatala sa Italia bawat araw. Nilinaw naman ni Franco Locatelli, head ng Italian Scientific Council, hindi pa rin dapat maging kumpiyansa ang pamahalaan na nalampasan na nito ang critical stage. Naka-recover ang isa pang Pinoy sa Hong Kong sa sakit ng COVID-19. Ayon sa Philippine Consulate General sa Hong Kong, nakalabas na ang gumaling na pasyente sa ospital. Dahil dito, bumaba na sa 16 ang bilang ng mga Pinoy na nagpapagaling pa bunsod ng virus sa iba't ibang ospital. 8 sa nasabing bilang ay babae, habang 8 rin ang lalaki. Tiniyak ng konsulado, patuloy silang nag-aabot ng tulong sa mga Pinoy na positibo sa COVID-19. Muling hinikayat ng konsulado ang Pinoy community sa nasabing bansa, manatili muna sa bahay kung hindi naman kailangang lumabas. Bukod dito, dapat din anilang iwasan ang matataong lugar at sundin ang social distancing. Negatibo na sa COVID-19 si Armed Forces of the Philippines o AFP Chief General Philemon Santos Jr. Ito ang kinumpirma ni AFP spokesperson Brigadier General Edgar Arevalo. Una nang sinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na nagpositibo sa COVID-19 si Santos. Ngunit ayon kay Arevalo, naka-recover at wala na ring sintomas si Santos magmula nang sumailalim ito sa COVID-19 test sa RITM. Nananawagan naman si Arevalo sa publiko patuloy na makipagtulungan sa pamahalaan sa pamamagitan ng hindi paglabas ng bahay, paggamit ng face mask at pagsunod sa physical distancing. Iginit ito na ang laban sa COVID-19 ay laban ng lahat. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Agila Balita. Agila Balita. Mga kababayan, naharap na naman po tayo sa mabigat na pagsubok na ito. Ito yung COVID-19. I hope everyone's okay. I hope everyone's safe. Nandito po kami para hikayatin pa po kayo na maging matibay. Mas maging matatag po tayo and just stay positive po sa lahat po ng nangyayari ngayon. Mga mahal kong kababayan, lampasan po natin, pagtagumpayan po natin ang pagsubok na ito. Stay strong sa panahon po na to. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. At inihikayat din po namin kayo
na sana makinig po tayo sa ating gobyerno. Sumunod muna tayo sa gobyerno dahil yun yung pinakamainam na paraan para hindi na lumagana pa yung virus. Let's all stay at home. Spend time with our loved ones, with our families. At higit po sa lahat, make sure to pray for everyone, pray for everything that is going on right now, especially our frontliners po who are sacrificing their lives to take care of everything. Higit sa lahat, patuloy tayong lumapit, magtiwala at manalangin sa ating Panginoong Diyos. Lagi tayong manalangin dahil yun po ang may pinaka-mainam na solusyon sa lahat po ng mga problema natin. God bless you and your family. Please stay strong and keep our faith. Tuloy po ang laban. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. Mga kababayan, lalo na sa mga OFWs sa Middle East at North Africa, may good news kami para sa inyo. Mapapanood na ninyo ang Net25 at iba pang Filipino channels na hatid ng OSN sa presyong abot kaya. Libre ng box at installation, walang admin fees at no extra charges. Saktong entertainment na sakto lang sa budget mo. Bumisita na sa pinakamalapit na OSN store o dealer. And subscribe now! Sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Ako sana'y di umaasa pa rin. Ang puso kong ito'y di bibitin. Hey there, Arnie Aquino here at Hatley Castle, one of the filming locations for the X-Men series. Don't forget to tune in to Digital Nest only on Net25. It's time to take one step further and face the impossible. Time to search the unknown and fight for the truth. Time to overcome boundaries and connect the world. It's time for DW News. Accurate and fair reporting. Not only from Batanes to Tawi-Tawi, but also abroad. Detailed and timely stories relevant to people all over the world.
Catch all of these at Net25, your reliable source of news, entertainment, and technology updates. Agila, Balita. Iglesia ni Cristo nag-donate ng mahigit 13 million na halaga para sa PPE at medical equipment. May detalye sa Erlo Bringas. Nagkaloob muli ng tulong ang Iglesia ni Cristo sa Quezon City Government ng halagang 13.2 million pesos ng mga personal protective equipments o PPEs, vitamins, disinfectants at iba pang hospital needs. Ang nasabing donasyon ay ilalabas sa mga frontliners sa mga government hospitals sa Quezon City. Ayon kay kapatid na Glicerio Santos Jr., Ministro ng Ebanghelyo, na ang donasyon ay sa atas ng tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo B. Manalo bilang suporta sa mga health workers na nasa frontline ng kampanya laban sa COVID-19. Mailang government hospitals din nila ang lumapit sa Iglesia ni Cristo para humingi ng tulong. At nung isang araw nga ay may tumawag sa amin na ospital na umiiyak na sana raw sila matulungan. Kaya ang ginawa ni Eduardo, noon din na may tumawag ay nag-utos siya sa amin na bumili ng mga gamit. Lamang, itong mga binibili natin mga gamit, napakahirap na magbilin. Kaya inabot ng 2 linggo halos bago namin natipon yung mga pangangailangan nila. Ito ay alang-alang sa mga frontliner na kitang-kita natin na hirap at ibinibigyan ng kanilang buhay para sagipin ng marami nating kababayan. Na sana ito kahit bahagya ay makatulong sa ating mga doktor, sa mga nurses, sa mga paramedic, na talagang bigay ang buhay nila. At sana itong mga ganitong pagkakataon ay magtulong-tulong tayo. Nauna nang magbigay ng donasyon ng INC sa Quezon City Government na may halagang 5 million pesos para sa mga pangangailangan ng mga taga Quezon City. Sinabi ng Kaadyo na ang hakbang na ito ay bilang pagtalima sa utos ng Diyos at mahalin at ipagmalasakit ang kapwa. At ito namang ikalawang donasyong ito ay nabalita ni Ka Eduardo na napakarami nating mga frontliner sa mga ospital, lalo na sa mga government hospital, na nahihirapan dahil sa kakulangan ng mga gamit, kakulangan ng mga gagamitin nila sa ospital. Ito ay awa tulong ng ating Panginoon Diyos na mula pa sa panahon ng kapatid na Iranyo Manalo, at maging sa lalo na ngayon sa panahon ng kapatid Eduardo Manalo, na totoo napakaraming kalamidad at napakaraming naghihirap, napakaraming naging biktima ng mga kalamidad ay bukas ang puso ng ating pamamahala. Ginagawa natin dito sapagkat yun ang nasa Biblia. Ang nasa Biblia, para magmana ng buhay na walang hanggan, dalawa ang dapat mong gawin. Una, ibigin mo ang Diyos sa pamamagitan sa isambahin mo, paglingkuran mo. Ikalawa, ibigin mo ang iyong kapwa-tao. Yan ay pangungusap mismo ng ating Panginoon Diyos at ng ating Panginoon Kristo. Kaya itong sinasabing ito ng Biblia, tulungan ng tao, kapwa-tao, na papanahon ngayon. Kaya ang Iglesia ni Cristo, mula pa dalawang tuntunin, maglingkod sa Diyos at tulungan ng mga tao. Yan ang nagbunsod sa Iglesia ni Cristo. Ipinagpasalamat naman ng alkalde ng Quezon City na si Mayor Joy Belmonte ang panibagong donasyon na ito ng INC. Tiniyak niyang mapupunta ito sa mga frontliners sa mga public hospitals na nais tulungan ng Iglesia ni Cristo. Dagdag pa ni Mayor Belmonte na tuwi na ang INC ang unang nagpapahatid ng tulong sa anumang uri ng kalamidad, hindi lamang sa Quezon City, kundi sa iba't iba pang panig ng bansa. Ay super important. Gusto ko lang pong magpasalamat because yung INC po, never po tayo pinabayaan, never po tayo
iniwanan, lagi po kayong naandyan. Kayo po ang laging unang nagbibigay ng saklolo po sa atin pong mga mamamayan. Sa lahat ng panahon, gusto ko lang pong i-assure ang kapatiran na lahat ng kanilang pagmamahal na ipinakita po sa ating lungsod sa pamamagitan po ng tulong na ito ay taus-puso ko pong binibigang halaga at pinapasalamatan at makakaasa po kayo lahat ito ay makakaabot sa mga iba't ibang mga tao, komunidad, barangay, sektor na nais po ninyong maabot. Tiniyak naman ng Kajul na walang pinipili ang pagtulong ng Iglesia ni Cristo, hindi lamang sa mga kaanim nitong nangangailangan, kundi maging sa mga hindi miyembro ng INC. Nananawagan din ng Kajul sa iba pang may kakayanan na tulad ng Iglesia ni Cristo na magkaloob din ng tulong sa mga kababayan nating nangangailangan. Ito ang panahon na tayong mga Pilipino, lalo na yung mga may kaya, ay magkaisa tayo. Magkaisa tayo na tulungan yung mga ganitong mga nangangailangan. Hindi lamang yung mahihirap. Itong mga frontliner na ito, nakikita natin bigay ang buhay. Kaya kung merong mga tao na dapat nating damayan, isa yan, mga frontliner natin. Kaya sana makatulong ito kahit bagya sa kanila. At yun naman ang larawan ng isang namamahala na malaki ang puso sa pag-ibig sa kanyang kapwa. Yun na nasa Biblia. Kaya mula't mula pa, ano man ang mangyari, ano man ang dumating na sakuna dito sa mga bayan sa Pilipinas, kaagapay lagi nila ang Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng ating tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid Eduardo Manalo. Higit sa lahat sa mga nagmamahal at nagpakita ng pagkaling at pagtugon sa ating mga pangangailangan ay ang INC. So my deepest gratitude, taus-pusong pasasalamat ay at aking pong nais na ipagkaloob po sa inyo ngayon. Marami po salamat. Para sa Iga News, Earl Ringas, we live in interesting times. Ipinakita na sa publiko ng federal government ang kauna-unahang detalyadong national system para sa tracking ng coronavirus pandemic sa Estados Unidos. Ang COVID View System ay magbibigay ng weekly updates para ma-monitor ang pagkalat ng virus sa buong bansa. Base ito sa resulta ng mga gagawing test ng mga taong nakararanas ng flu-like symptoms, pneumonia at gayon din ng mga nagpositibo sa COVID-19. Sinabi ni Lynette Brummer mula sa Centers for Disease Control and Prevention na mahalaga ang naturang tracking system dahil sa impormasyon na kaya nitong ibigay. Malaking problema ang kakulangan ng coronavirus test kits sa Amerika dahil hinaharang umano nito ang kakayahan ng bansa na maintindihan ng pandemic at makagawa ng pinaka-epektibong paraan para labanan ito. Ikinatuwa naman ng public health experts ang naturang development. Operational na simula kahapon, April 6, ang Rizal Memorial Sports Complex bilang quarantine facility para sa mga pasyenteng tinamaan ng COVID-19. Ayon kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito G. Galvez Jr., natapos na kasi ang pag-aayos sa Rizal Memorial Sports Complex. Ang Rizal Memorial Sports Complex naman ay mayroong 600 bed capacity at inayos ng Prime BMD o ng Razon Group. Sa April 10, ang original na opening ng Rizal Memorial Sports Complex. Napatid ng Rizal Memorial Sports Complex ay air-conditioned ang mga cubicle. May libreng pagkain para sa mga pasyente at frontliners, libreng internet connection at 24/7 monitoring ng AFP at PNP doctors at nurse. Bukod sa Rizal Memorial Sports Complex, inihahanda na rin ngayon ng pamahalaan ng World Trade Center, Philippine International Convention Center sa Pasay City at iba pang malalaking pasilidad bilang quarantine area para sa mga COVID-19 na pasyente. Bilang pagtugon sa National Health Emergency, paggagamit ng Iglesia ni Cristo ang buong Ciudad de Victoria Complex sa Bulacan bilang quarantine facility. Ayon kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, hindi lamang ang Philippine Arena ang ipagagamit bilang isolation at quarantine ng mga COVID-19 patients, kundi pati ang Philippine Sports Stadium at ang Garden Suites. Nauna nang inanunsyo ni Basis Conversion and Development Authority Presiding Vince Dizon na gagamitin ng 50,000-seater Philippine Arena bilang quarantine facility. Hindi lamang para sa mga COVID patients gagamitin ng Ciudad de Victoria Complex, kundi pati na rin sa mga frontliners. Dahil dito, lubos na nagpasalamat si Nograles kay INC Executive Minister ka Eduardo V. Manalo sa ginawang muling pagtulong ng Iglesia ni Cristo sa pamahalaan, lalo na ngayong nahaharap sa krisis ang bansa. Yesterday, we received more positive news when we learned that our brothers in the Iglesia ni Cristo
have agreed to let the government use the whole Ciudad de Victoria estate, not just the Philippine Arena itself, but the entire estate, to isolate and quarantine COVID-19 cases. So kasama po dito ang Philippine Arena, ang Philippine Sports Stadium, at ang Garden Suites. There will be facilities not just for patients, but for our frontliners. Once again, once everything is ready, the whole complex will have an estimated 1,065 rooms for patients, while frontliners will be able to share 476 suites, good for 2 to 4 health workers each. Maraming salamat po, Ka Eduardo Manalo. Plano ng Philippine Navy na gawing floating quarantine facility ang Presidential Yacht. Kasunod na rin ng naging utos ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa Philippine Navy, kayang makapag-accommodate ng BRP ang Pangulo kayang mag-accommodate ng BRP ng nasa 28 suspected COVID-19 patients kasama ang 5 medical personnel. Mahigpit namang susundin ang 3-meter distance sa pagitan ng mga pasyente at magkakaroon din ng iba't ibang entry points para sa kanila at sa medical staff. Magkakaroon ng 3 exclusive compartments para sa mga pasyente. Ang crew naman ng BRP ang Pangulo ay may mananatiling on board, pero bawal silang magpunta sa mga tinalagang lugar para sa mga pasyente. Ang BRP, ang Pangulo, ay nasa Naval Forces sa Eastern Mindanao area. Dumating na sa Pilipinas ang 12 Chinese experts. Sinalubong ni Department of Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ang 10 medical experts at 2 opisyal mula sa China na dumating kahapon sa Ninoy Aquino International Airport. Una nang inihayag ng Department of Health o DOH na magbabahagi ng technical advice ang medical experts ng China upang maiwasan at makontrol ang COVID-19 sa Pilipinas. Samantala, tinanggap din ni Locsin ang bagong donasyon mula sa China para makatulong sa paglaban sa COVID-19. Kabilang sa donasyon ang non-invasive ventilators, personal protective equipment at masks. Inihahanda na ng Department of Transportation o DOTR ang 2 quarantine ships katuwang ang to-go shipping. Ayon sa kagawaran, layo nitong maiwasan ang pagkalat ng coronavirus disease o COVID-19, pagkabalik ng mga seafarer at iba pang overseas Filipino worker na kailangang sumailalim sa 14-day quarantine period. Sumang-ayon ng to-go shipping na mai-convert ang kanilang 2 passenger ship para maging quarantine ship na kayang mag-accommodate ng 1,500 na mga pasyente. Ayon sa DOTR, maging operational ang quarantine ship sa susunod na linggo. Mahigpit naman ang koordinasyon ng DOTR ukol sa proyekto sa Department of Health at Bureau of Quarantine. Naasahang makatutulong din ang quarantine ships para mabawasan ang dami ng mga pasyente sa mga ospital. Protective equipment at iba pang medical supplies sa mga ospital na tumututok sa mga COVID-19 patient na ipamahagi na ang National Master Plan on COVID-19 Implementer Secretary Carlito Galvez. Si Agila 18, Vic Sumintak sa detalye. Nakipagpulong na si National Action Plan for COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. sa iba't ibang administrator ng mga ospital sa bansa sa pamagitan ng video conferencing. Ito ay para alamin ang mga hinaing o concern ng mga ospital. Gustong malaman ni Galvez ang lahat ng mga pangangailangan ng mga ospital. Pangunahin sa mga hiniling ng mga hospital administrators ay mabigyan sila ng sapat na supply ng personal protective equipment para sa kanilang mga doktor, nurse at iba pang health workers. Nagpaabot din ang mga ito ng kanilang concern sa mga insidente ng harassment at diskriminasyon sa mga health workers. Samantala, sinabi ni Galvez na naidistribute na sa iba't ibang ospital ang mga personal protective equipment na galing sa China. Kinuha na ito ng C-130 plane ng Philippine Air Force at naipamigay na sa East Avenue Medical Center, San Lazaro Hospital, Lung Center of the Philippines, Philippine General Hospital, Jose Rodriguez Memorial Hospital at Viluna Medical Center. Tiniyak naman ni Galvez sa mga hospital administrators na patuloy na tutugunan ang pangangailangan ng ospital na nakatutok sa mga pasyenteng positibo sa COVID-19. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Target ng Department of Health o DOH na makapagsagawa ng 8,000 hanggang 10,000 COVID-19 tests
Sa katapusan ng Abril, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, maaari nang makapagsagawang bansa ng mahigit sa 3,000 COVID-19 tests kada araw sa oras na alisin ang umiiral na enhanced community quarantine. Binigyang diin din ng opisyal dahil inaprobahan na ang mga test kits na ginawa ng University of the Philippines National Institute of Health, kaya tataas ang testing capacity ng bansa. Mass testing dapat isagawa na ng gobyerno. Agila 8, Mean Corvera. Nakalampag ni Senador Sherwin Gatchalian ang Department of Health na simula na ang mass testing para matukoy kung gaano pa karami ang positibo sa COVID-19. Paalala ni Gatchalian, ang mass testing ay kasama sa inaprobahang batas na Heal as One kung saan nakasaad rin ang pondo pambili ng mga testing kits. Ayon sa senador, dumating na ang daan-daang libong mga testing kits at dapat nang simulan ng mga accredited na hospitals ng DOH ang pagsusuri para malaman kung saan na ang laban ng gobyerno o kung epektibo ba ang hakbang ng pamahalaan kontra COVID-19. Nakakabahalaan niyang kabagalan ng DOH dahil marami pa ang posibleng mahawa. Kung pagbabatayan niyang datos ng DOH, tumatagal ng 5 hanggang 7 araw bago malaman kung sino-sino ang mga nagpositibo. Inihalimbawa ng senador ang may sakit sa Valenzuela na nagpa-testing na 1 linggo nang nakalilipas pero kahapon lang lumabas ang resulta. Pero dahil pinayagan pa niyang lumabas sa mga ito para bumili ng gamot at pagkain, posibleng nakapanghawa na rin sila sa isang tao o sa kanilang komunidad. Para sa Eagle News, Mean Corvera, we live in interesting times. Personal protective equipment, face shields, patuloy na ginagawa ng PDL mula sa Metro Manila District Jail Annex 5. Si Agila correspondent Tantal Alcantara sa detalye. Sa paggawa ng personal protective equipment, face shields ang ilan sa mga persons deprived of liberty sa Metro Manila District Jail Annex 5, kung saan noong nakarang linggo ay nakagawa sila ng 1,000 piraso. Nang mabalitaan at mapanood sa telebisyon maging sa social media ng ilang bayan mula sa iba't ibang lalawigan, maging sa mga lungsod sa Metro Manila, sila ay humiling na magkaroon din. Ito ay dahil na rin sa ikinatuwa ng mga namumuno ang sipag at pinakitang pagtulong ng ating mga kababayang PDL sa mga frontliners dahil sa kakulangan ng PPEs. Ang Annex 5 na Metro Manila District Jail ay high-risk facility na karamihan ay mga rebelde at lumaban sa gobyerno. Ngunit sa mga programa ng gobyerno para sa kanila, sila ay tinulungan para sa pagbabagong buhay. Sa pangunguna ng warden nito na si Jail Chief Inspector Lino Soriano, unti-unting dumami ang nais magbagong buhay. Isa na dito ang pagbabalik loob nito sa gobyerno. Nagmistulang teacher si Warden Soriano sa mga PDL habang tinuturo at ipinapaliwanag ang paggawa ng face shields. Dahil na rin sa dami ng mga humihiling ay nagdagdag pa sila ng 1,000 produksyon para sa matugunan ang pangangailangan ng mga frontliners maging ng ilang ospital. Hindi anya titigil sa paggawa ng mga PPE ang mga persons deprived of liberty dahil bukod sa ito ay nagiging libangan nila, ito din ay pamamaraan upang ipakita ang pagmamalasakit nila sa kanilang mga kababayan na itinataya ang kanilang mga buhay para sa bansa. Kung kaya't sa pamamagitan ng paggawa nila ay isang bagay na kanilang maipagmamalaki na minsan man naging kaaway sila ng pamahalaan, ngunit ngayon ay kakampi na sila para sa ating bansa na siyang diwa ng bayanihan. Para sa Eagle News, Tantan Alcantara, we live in interesting times. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Agila Balita sa umaga. Agila Balita. Ida came back from her trip in Wuhan, China. She is a positive carrier of the coronavirus. Hi, I'm Lorna. Lorna is Ida's cousin. She can be a family member, a friend, a relative, a colleague, or anything related to Ida. Oh, hi, I'm Faye. Fe is not related to Ida. They don't know each other.
She can be a stranger Ida meets on the train, in the supermarket, movie house, or in any public place. Now, Ida is in the hospital and is being treated, and Lorna is placed in quarantine. Ida doesn't know Fe. Lorna doesn't know Fe. And Fe doesn't even know anything. Hi, I'm Inocencio. Inocencio has no contact with any virus carrier. But if he goes out, it takes at least 14 days for the symptoms to show on Fe. This is the purpose of a community quarantine or lockdown, to give time for the healthcare professionals to find Fe and all those she had close contact with, and to keep Inocencio from contracting the virus. Let's stop the spread of the COVID-19. We salute all our frontliners and healthcare workers. We are with you in this fight against COVID-19. I am Tyronel Pililu from EBC Japan Bureau, because we live in interesting times. Agila, Balita. Pinag-aaralan pang mabuti ni Pangulong Rodrigo Duterte kung palalawigin ang enhanced community quarantine sa bansa dahil sa COVID-19. Ito ang inihayag ni Pangulong Duterte sa gitna ng rekomendasyon ng ilang eksperto na palawigin pa ng 15 hanggang 20 araw ang umiiral na ECQ sa Luzon. Ayon kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, pinag-aaralan pa ng Pangulo ang sitwasyon kaya ang desisyon ng Pangulo ay ilalabas sa takdang panahon. Pakiusap ng palasyo sa publiko, manatiling matatag habang hinaharap ang krisis. Nabatid na ilan sa medical experts, businessmen, government officials at iba pang individual ang nanawagan na palawigin pa ng 2 linggong ECQ para tuluyang masugpo ang paglaganap ng virus. Suportado ni Vice President Leni Robredo ang hakbang na i-extend pa ang pagpapatupad ng umiiral na enhanced community quarantine sa Luzon na magtatapos sa April 14. Sabi ni Robredo, mas mabuting mapababa muna ang mga kaso habang nakasaid o nasa ilalim sa lockdown ang rehiyon. Gayunman, aniya, dapat siguruhin ng gobyerno na hindi magugutom ang publiko kapag pinalawig pa ang ECQ. Una nang sinimulan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pamamahagi ng tulong sa ilalim ng Social Amelioration Program nito. Sa pamamagitan ng programa ay makatatanggap ng subsidiya ang mga pasok sa kwalifikasyon tulad ng matatanda, walang tirahan at empleyadong no work, no pay. Pati na ang mga magsasaka, mga isdat driver ng pampublikong mga sasakyan ay mabibigyan din ng insentibo. Ilang mga cabinet secretaries ang nagpahayag ng kahandaang iambag sa gobyerno ang bahagi ng kanilang buwanang sweldo sa gitna ng nararanasang krisis sa COVID-19. Ito ang inanunsyo sa virtual presser ni CABSEC at IATF spokesman Carlo Nograles, kung saan 75% umano ng kanilang sahod ang hindi nila ikukubrahin para ipangdagdag sa gastusin ng gobyerno para masugpo ang coronavirus disease. Ang salary deduction ayon kay Nograles ay iiral habang ipinatutupad ang bayanihan law. Dagdag ng kalihim, may iba ng mga cabinet members rin ang nagpahayag ng kahandaan na hindi muna tatanggap ng kanilang sweldo ng hanggang Disyembre. Kaugnay nito, hindi na naman isinapubliko pa ni Nograles kung sino-sinong mga cabinet secretary ang nagpahayag ng kahandaang tapyasan ang kanilang monthly pay, pero isaan niya siya sa mga kalihim na magbibigay ng kanyang partisipasyon sa gayong hakbangin. Para may maidagdag na pantulong sa mga apektado ng COVID-19, i-donate ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang 1 buwang sahod. Ayon kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, pakiisa ito ng Pangulo sa mga opisyal ng gobyerno na nag-donate ng kani-kanilang sweldo. Sabi ni Panelo, ang buwan ng sahod ng Pangulo ay nagkakahalagaan ng 400,000 pesos. Kasabay nito, sinabi ni Panelo, mag-donate na rin ang assistant secretaries na nakatalaga sa Office of the Chief Presidential Legal Counsel at Presidential Spokesman ng 10% ng kanilang sahod.
para sa buwan ng Abril sa Office of Civil Defense. Ipagpapatuloy din aniya ng Assistant Secretaries ang pagbibigay ng naturang halaga sa mga susunod na buwan sa iba't ibang grupo na nasa front lines. Idodonate ni Manila Mayor Isko Moreno, Vice Mayor Hani Lacuna at lahat ng konsehal sa lungsod ang kanilang buong sahod sa buwan ng Abril sa Philippine General Hospital. Ayon sa alkalde, ang 4.7 million pesos na halaga ng sama-sama nilang sweldo ay ibibigay sa PGH. Layon anya ng ginawang hakbang na ipakita ang pakikiisa ng pamahalaang lokal ng Maynila sa paglaban sa COVID-19. Nagpasalamat naman si Moreno kay Lacuna at sa mga konsehal para sa kanilang pagtulong na malikom ang donasyon. Muli namang nagpaalala ang alkalde sa mga residente ng lungsod na sundin ang direktiba ng gobyerno kasabay ng implementasyon ng Enhanced Community Quarantine. Nakatakda ng ilabas ang ayuda para sa drivers ng Public Utility Vehicles o PUV na apektado ng COVID-19. Ayon sa Department of Transportation o DOTR, nilagdaan na noong Abril 3 ang isang Joint Memorandum of Agreement ng iba't ibang mga sangay ng pamahalaan para maipatupad ito. Magbibigay ng listahan ng LTFRB ng PUV drivers na ikukumpara naman sa talaan ng DSWD ng low-income household beneficiaries. Hinihintay na lamang ng ahensya ang guidelines mula sa DSWD kung papaano ipatutupad ang pamimigay ng cash aid. Karagdagang mahigit na 8 bilyong pisong pondo para sa Department of Agriculture inaprobahan na ng gobyerno. Agila 27, Belsurara. Karagdagang 8.5 bilyong pisong budget ang idinagdag ng pamahalaan sa Department of Agriculture o DA Rice Resiliency Project. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, may tataas ng naturang project ang rice sufficiency level mula sa kasalukuyang 87% sa local rice production hanggang 93%. Ang iba niyang natitirang rice supply ay manggagaling sa imports ng mga nasa pribadong sektor. Samantala, naglaan din ng 1 bilyong pisong pondo ang DA upang maipautang sa mga magsasaka at mangingisda sa bansa. Sinabi ni Dar na ang programang pautang ay bahagi ng pinalawag na Sure Aid and Recovery Project na pagsuporta sa ahon lahat pagkaing sapat o ALPAS kontra COVID-19. Para sa Eagle News, Bel Surara, we live an interesting time. Nakaapekto pa rin sa malaking bahagi ng bansang easterlies o hangin mula sa Pacific Ocean. Dahil dito, inihayag ng pag-asa na magdudulot pa rin ng easterlies ng mainit at maalinsangang panahon sa ating bansa. Posible namang makaranas ng makulimlim na panahon na may mahihinang pag-ulan ang extreme northern Luzon, kabilang ang Batanes at Babuyan Group of Islands bunsod ng northeasterly surface wind flow. Wala namang inaasahang papasok o mabubuong sama ng panahon sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa susunod na 3 hanggang 5 araw. Dahil dito, asahan na aniya na sa susunod na 24 oras, generally fair weather ang mararanasan sa malaking bahagi ng Luzon, kabilang na ang Metro Manila. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may isolated rain showers ang iiral sa Visayas at Mindanao. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Pinalawig pa ng Spanish government ang umiiral na lockdown sa bansa bilang bahagi ng mga hakbang na masugpo ang coronavirus disease. Ayon kay Spanish Prime Minister Pedro Sanchez, hihingi sila ng authorization mula sa Parliament na muling extend ang state of alert hanggang 12 midnight ng April 25. Ito ay sa kabila ng pagbaba ng bilang ng mga namamatay sa Spain dahil sa COVID-19 sa nakalipas na 2 araw. Bumaba din ang bilang ng mga bagong kaso ng naitatalong COVID-19 cases sa bansa. Una nang nagdeklara ng 15-day state of emergency ang Spain noong March 14. Tagisan ng lakas, patalasan ng isip. Balitang Sports!
Inamin ng International Olympic Committee na mas malaki na ang ibubuhos nilang pera ngayong ipinagpaliban na ang Tokyo Olympics hanggang sa susunod na taon bunsod ng coronavirus pandemic. Ayon kay Christopher Duby, Executive Director ng Olympic Games, lahat ng kontrata para sa Olympics ay kailangang i-resecure hanggang 2021. Kabilang narito ang mga kasunduan para sa 41 venues, Olympic Village na may 5,000 apartments, mga hotel, transportation, maging ang supply ng goods at serbisyo. Tinatayang papalo sa mahigit $2 billion ang mawawaldas na pera dahil sa postponement ng Olympics kung saan bahagi nito ay sasaluhin ng Japanese government. Inihayag naman ng IOC, masyado raw maagang sabihin kung sasaluhin nilang bahagi ng gastos mula sa kanilang insurance policy o reserve fund. Hindi pa rin daw malinaw kung anong gagawin sa bayad mula sa mga broadcasters. Yan ang mga balita para sa oras na ito. Sa pangalan ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service, ako po si Wedge Kuchaman. Susunod ang pambansang almusal. We live in interesting times. Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service. Agila Balita.